Hey, what's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad Vlog. So, summer agyapon subong, mainit, no? Mainit ged. Kag nag-MECQ naman liwat diri sa Iloilo. So that means stay at home naman kita, no? Iwasan na yung guwa-guwa kay nagataas naman ang cases. So like I said, mainit, no? Balhas naman ang pirming ilok ta. Muna budlay basta pwede kay init pero bilang aircon eh. So kagabi pa lang nag-request na ko daan kay Ilongga ma'am ko anong pamahawon ko saga para pabugtaw ko. Yes, mamahaw ako sang paborito kong pagkaon. Nag-request na ko siya nga makaon ako sang basic corned beef and eggs, no? So okay, napasa na bugtaw sa subong sagwa. For sure na handa na ni. Okay, makaon na lang ko. Alright, gwa ta. Mams, luto na? Wala pa eh, bro. Ha? Why pa? Ay, sus. Wala lang, tali lang, tasig mo lang. Okay, so umpisahan ta na ang pagluto sa corned beef and eggs, ang paborito ko nga breakfast. So, ang paborito ko nga corned beef is ang holiday corned beef, no? Barato na. Nanamit pa. Very good. Okay. Expert ka man magbukas ah. Uy, ano ginyaw? May ako, ano ko? Lokita na ba? Ara na siya, no? Usually sa una, no, ginagisa-gisa ko pa na, pero kay namit naman ang ano ang holiday. Pinaglitso ko na lang na init. Meaty. Kadamo sa unod yan. Damo, no? Kompak. Siputon, kay kano ba? Siputa kay kanugon sang kanamit. Very good, moms. Namitan niya man ni moms. Since nga nagbakal kami sa amon nga baby, no? Ang baby namon is ang air fryer namon, no? So, we have this air fryer. Kay ang ginalagas namon is convenience kag mas healthy. Kaya hindi ka na kailangan magbutang sang cooking oil. Ang mga meat products namon usually gina air fry na lang namon. So, sige. Please do the honors, mommy. Okay, kinsalpak yan na ang holiday corned beef. So, kung mainit-init lang, hindi nga well done, ged. Okay? Sige, try lang isang 7 minutes. Okay, 7 minutes. Wala ko na preheat, diretso. Why na preheat? Okay. Muna ya. Kasamon di yan, si Guy kay nahuya siya, kay gutom na ko. Haba ko siya, kagabi pa lang, moms, gusto ko pagbugtaw ko, makaon ako. Pagwa ko sa kwarto, mapungko na lang ko sa lamisa. Wow, what an epic. Kuya ka ba, kanulas ka mabugtaw, no? What an epic fail. But okay lang kay ara naman Okay, kay pagkaon ko na karon sang corned beef, pag panabor ko na sang holiday karon, madula na ang kakig ko siya. Check na dads. Okay, so after 7 minutes, i-check. Okay. Pati depende na yan. Ang ginobra ko yan, ginaamo ko na yan ay. Tapos, Okay, mukhang luto naman, no? Pero hindi, ginabaliskad ko pa. iskadano pa. So, another ano naman. Hindi, magiging 7 minutes. I guess mga 3 minutes siguro. Alright. Okay na na. Sige, gutom na ko. Init. May amuning. Okay. Amuning, baw. Alright. So, ang itlog naman. Moms, ang itlog, will you please? Okay. Pila dua? Siyempre, dua itlog ko. Ang itlog na air fry man namon. Okay, wala na damo arte. Air fryer tanan. Alright. 2 eggs. Expert si mami mag-handle itlog. It takes years to make it perfect. Alright. So, 10 minutes. Okay. Ay, wala ko na sinan. Okay. Sige. Kwato ni asin. Sprinkle lang. Okay. Back to barracks. Alright. So, mulat kita 10 minutes. Okay, so na-prepare na ang akon niya corned beef with eggs nga breakfast brought to you by Holiday Corned Beef. So, montage kita.
Okay, so another way to cook corned beef is, ano ganito ma'am, sambal mo? Sa fried rice. Actually, para ni sa bata namon. Request to get. Okay, request sa fried rice. May siya sa fried rice. Okay, so ari ang holiday corned beef. Okay, para sa fried rice, isimpon karon. Ang chicken dog. Of course, walang kamatayang egg. Kagano niya? Isda eh. Isda. Away na yan. Para Wala niya. sa Hindi na panyag. yung pagsimpo niya sa fried rice. Panyagan na yan, para sa panyagan. So, ginabati ang itlog. Ang request kini isang bata ko nga si Lily. Kay grabe siya magtulog ya. So, bilog nga aga ginatulugan niya. Nga gapulaw ka ho? Ano ginapulawan mo? Ilan tao ko Charlie Sage. Ikaw na ng isda. No, may isda pa na ha. So, ano ni siya? Egg, fried rice, corned beef. Haya. Grabe nga lapa. Musta man? Okay man? Okay. Holiday corned beef na. Namit na? Okay, so anong request mo ya kay mami? Karon as merienda. Gusto ko sandwich na may corned beef. Tinapay nga may palaman nga corned beef. Okay. Gusto ya ko no ano ng sa merienda bla karon. Tinapay. Tapos palaman niya pakta no. Corned beef. Very good corned beef. Okay. So himuon mo na karon ha. Okay. Okay, sure. Okay. Kabudlay mag-arrange ang mga pagkaon. Ako gid ang nabudlayan. Oh, hindi lang isda. Inubos mo na. Okay na ako sa mga. Isang fried rice lang, okay na? Solve na siya. Di na kailangan sudaan. Siguro ma'am, sumakaon mo kung subong sinya. Hindi na pubusa. Ba? Okay. Okay, i-brown na ni mami ang sandwich na request ni Lizzie. So, buksan niya na de. Another can of holiday corned beef. Lizzie, ang imong sandwich tapos na. Okay na, Liz. Pwede mo na makaon. Okay, napan niya siya kaulat, diyo. Gutom nga na ako. Try mo, be. Dapat may palaman yun. Ano flavor ya? Corned beef. Corned beef, right? So, yes. Okay, enjoy! Thank you. So, okay. So, amo na ang 3 ways to cook one product ni Ilonggo Dad, no? Kag ni Ilongga Ma'am, ang holiday corned beef. So, sa pamahaw ko, ang corned beef and eggs. Kay Lily is egg fried rice with corned beef. O sa akon niya youngest, nga si Lizzie, ang iyaya is corned beef sandwich. I would like to thank Sun Pride sa inyong produkto. Namit kid kag special thanks man kay Ilongga Ma'am. Kay siya gid ang padihot luto. So, until next time naman mga paps, thank you for watching. That's it mga paps. Ilonggo Dad, out.